Yo, dahil tapos na tayo sa draft analysis, lipat naman tayo ngayon dito sa in-game analysis. Unahin natin yung play na to. Ayan o. Kung makikita nyo, pupwesto lang si Carl dito sa long bush, tapos sisiguraduhin niya lang na mag-level 4 si Sanford. Pagka level 4 ni Sanford, dun niya ibibait yung sarili niya para makapag-hero sila. Tignan nyo. Ayan o, tambay lang siya dyan. Tapos, ayun na, nung magpo-4 na si Sanford, dito na ibibait ni Carl yung sarili niya. Kasi tignan nyo, kukunin lang ni Carl yung atensyon ng mga kalaban. Tapos, ready na agad yung mga kampi niya. Si Sanford mag-ulti na agad dito. Tapos, si JP, ayun o, ready na din kagad yung teleport. Sadyang may magandang ginawa lang si Alec dito kaya hindi gumana yung bait. Ayun o, dadash dapat si Carl kaso hinarangan ni Alec kaya hindi tumuloy yung dash ni Carl. Kasi imagine niyo kung natuloy yung dash ni Carl, sabihin na natin na dito siya napunta. Tapos nag-dash in si Yasuo ng ganyan, ang lalim niya. Sure na mapapatay yan ni Sanford kasi may Petri pa din si Sanford. Tapos nandiyan pa si JP, may additional crowd control. Kung natuloy yung dash ni Carl dito, patay si Yasuke, tapos easy turtle na to kasi -1 na kaagad. Kaso, ang ganda nung harang na ginawa ni Alec. Anong nangyari? Naipit si Carl sa clash, kaya mamamatay din siya. Tingnan nyo. Pero ang kagandahan naman dito, dahil nabait talaga ni Carl yung YSS, kaya patay din yung YSS. Kaso patay din si Sanford. Ito yung sinasabi ko dun sa draft analysis na para sa akin, lamang na lamang talaga sa draft yung alter ego dito. Sadyang sobrang dumi tsaka wala talaga silang disiplina maglaro kasi tingnan nyo to. Akala ko ang gagawin ng Freya dito, magkakat na siya, tapos do double lane na lang siya sa mid, tapos saka siya tutulong sa turtle. Kasi pag up ng turtle mamaya magkaka-ulti na din yung Freya. Sa ngayon wala pa yan pero dun sa clash mamaya sa turtle may ulti na yan eh. So akala ko ganyan yung gagawin niya kaso ang ginawa ng Freya dito, kinuha niya yung Beetle habang si Oheb naman nagdo-double lane na. Tapos ang isa pang advantage ng alter ego dito, uuwi si Alec pero mamaya makikita nyo magle-level 4 si Alec dun sa turtle. Si JP hindi level 4 kaya akala ko talaga ilalaban nila yung turtle kaso hindi ganun yung nangyari. Ito, lumalim na si Nino. Will walk safely under the turret and get to dodge the combo from Sanji. Now they set up for the turtle. Ayun o, level 4 si Alec ko. Imagine niyo kung nag-double lane yung Freya sa mid. Tingin ko kaya nila members ng isa eh. Kasi wala pa namang ulti si JP. Walang ulti Petri to. Tingin ko kahit sinong masipa nila, kaya nilang i-burst. Lalo-lalo na kung yung YSS din nandito at saka yung Esme. Parang sayang yung opportunity na sila sana yung makakuha ng turtle. Kasi sila na yung nanalo sa clash tapos napa-ulti Petri yung Yusong. Kaso ang call ata talaga dito is ibigay na lang yung turtle. Kasi hindi pumunta si Yasuke tapos hindi rin pumunta si Arfi. Tapos sisipa pa yan, tignan nyo. Ayun o. Sumipa pa si Alec dito, eh wala namang kakampi. Sino papatay niyan? Kaya parang sayang yung advantage na nakuha nila kanina. Lipat tayo sa clash na to. Nakita ni Alec na mag-uumpisa pa lang yung purple ni Carl. Eh medyo matagal mag-purple yung Fredrin. Kaya ang gagawin nila, dahil lumamang sa lane tong Esmeralda, pagka malapit na yung YSS at saka yung Joe, dun mag-clear yung Esmeralda para makapag-tower dive sila. Tingnan nyo. Ayun, nung palapit na silang dalawa, okay na, may minion sila, pwede sila mag-tower dive. So, technically, sobrang ganda ng plano, kaso medyo uun siya dito. Ayun, no. Okay, does he get to clear this wave? Dito, sure, patay na si Sanford. Kaso, tignan niyo yung magiging dash ni Yasuke. Nag-dash siya dun sa knock-up. Kaya nangyari, nahuli siya lalo ni JP. Tapos siya yung naultihan. Ayun. Medyo napurnada. Kung hindi namatay si Yasuke doon, magandang momentum sana. Baka marami pa silang nagawa kahit isakripisyo na nila si Alec o kaya si Nino. 1-for-1 trade. At least makapag-invade pa siya o makukuha niya pa yung farm niya. Lipat naman tayo dito. Dito sobrang ganda ng play na gagawin ng alter ego. Tignan nyo. Planado nila yung pick-off na yan. Kaso, ang problema dito, may dalawang option yung alter ego. Kung gusto nilang lumaban sa turtle, kunin yung turtle, pwede silang makipag 4 versus 5. May ulti Petri si Yusong, oo. Pero at least, kumpleto sila. Tapos nandiyan pa si Arfi.
Or kung ayaw nilang lumaban kasi nga may ulti Petri yung Yusong, pwede silang mag-force push sa bot. Kasi, nandito naman yung turtle. Nasa opposite lane naman yung turtle. Kaso, ang problema dito, hindi na sila magta-turtle, hindi rin sila magpo-force push. Tignan nyo. Down. Without him, this is a huge go signal for Alter Ego to just go and commit to the turtle. You know, I was just about to say, I don't know if Alter Ego wants to commit to this turtle with Yasuke already down 2. It's a tough fight for Yeah. them, and even now, even without Ayun o, binigay nila yung turtle, tapos hindi rin sila nag-force push sa bot, pinaklear lang nila. Sanji, it's dangerous, right? Kahit nga si Ohebo, akala niya mag-force push sa bot. Play safe muna siya. But that's a huge win before the turtle to at least. Whoa! Tapos mapapatay pa si Yasuke dito. For the assassinate, boom, Yasuke still survives! But that's gonna be enough time for Carl Tizzy to actually take the turtle. JP flickering in to finish off the kill! And now, it's all members of Liquid fighting, blazing to it, committed by OM, gets cancelled by the knockup from the way of the dragon, though Nino will be taking him down! There is gonna be the chase from Alter Ego, though, gets stopped by Sanji still. Heejman trying to go for the kill, Carl Tizzy shutting down Alec, and they'll still try to chase for Sanford, but he's still gonna be alive! Energy eruption of Boing. Razor's Wrath, and it's a double for Carl! Actually, dalawang opportunity yung meron dito. So, ayun na nga, na-miss na nila yung opportunity na hindi sila nakapag-turtle or hindi sila nag-force push. Win before the Tapos, turtle to meron at pa least. isang opportunity Whoa! dito. Wait, Sanford will try to go for the assassinate. Boom, Yasuke still survives! But that's gonna be enough time for Carl Tizzy to actually take the turtle. JP flickering in to finish off the kill! And now, it's all members of Liquid fighting, blazing to it, committed by OM, gets cancelled by the knockup from the way of the dragon, though Nino. Ito yung sinasabi ko. Nakapatay na kayo ng dalawa, tapos low pa yung mga kalaban nyo. So, tingin ko, hindi nyo na kailangang habulin yan eh. Ayan na yung minion sa top oh. Pwede na kayong mag-force push naman sa top. Gawin nyo siguro si Nino, try lang humabol, harangan, tapos si Arfi, at saka si Hijume, yan o, pwede na silang mag-fast clear dyan, tapos si Alec, harangan niya na lang dito para hindi na makapag-dep yung kalaban. Tapos, pwede na nilang i-push yung top. Parang, may opportunity na naman sila para tumulak, kaso dahil nasanay sila sa brawl, gusto nila laban lang ng laban. Sayang na naman yung opportunity nila. Sa kanila na sana tong Torre. At saka nakita nyo naman kung gano'n sila kalamang na lamang sa clash. Kaso ito, overextend na naman. Ang mangyayari, imbis na nakuha na nila yung Torring to, tapos si Yasuke lang yung namatay. Ang mangyayari, mamamatay din si Nino. Tignan niya. Taking him down! Ano? There is gonna be the chase Overchase from Alter masyado. Ego. May minion, sayang. Though gets stopped by Sanji still. Heejman trying to go Pumatay for si the kill. Alec. Carl Tizzy shutting down Alec, and they'll still try to Ah, chase for sumamatay pa si Sanford, but Nino. he's still gonna be alive! Energy eruption of Razor's Wrath, and it's a double for... Diba? Parang ang daming opportunity yung nasasayang kung naglaro lang ng malinis yung Alter Ego dito. Nakapatay kayo ng dalawa, tulak kayo sa top. Nakapatay kayo ng isa kanina, tulak kayo sa bot. Mas nahawakan sana nila yung gold lead. Tignan nyo, ang dami nilang patay pero yung gold lead, 300 lang. Dapat na tayo dito sa may third turtle. Kakamali na si Alec dito. Ayan. Pero matutulak naman nila yung The mid. right combo too, but they take Tapos that si zero Carl turret, dito, though. bibigay lang siya ng vision para makita na yung Yusong yung target niya. Ayan o. Nandito yung YSS, yung Yusong ulti kagad. Tapos sasalubong din dapat si JP. Ayan o, nag-skill na agad siya. Kaso tinawag siya ni Sanji. I-ulti na lang siya ni Sanji dito. Kaya maganda yung rundown talaga na gagawin nila dito. Tingnan nyo. Carl Tizzy though makes his way to the turtle. OM getting bursted by Heejman, already using Ayun the o, black shoes. rundown Black talaga yung gagawin dragon nila. form by Samantalang si Carl TC, nag-turtle lang. Sanford onto Yasuke under the turret, diving in there. Good trade na yan. Kahit na mamatay na si Sanford dito, jungler na assassin sa XP, good trade. Tapos makuha pa nila yung turtle. Finally picks up the kill. Oh man, they're still going. The Hunters on the prowl. Arfi able to take out Sanford, though. It's a 1-for-1 as Alec with the re-engage. Okay, that's the appraiser's draft. Nino still flickering in, trying to go for the chase on JP. The Sanji out. Namatay lang talaga si JP ang problema dito. Sayang good trade sana. Pero nakita nyo naman, katulad nung sabi ko sa drop analysis ko, sobrang ganda talaga nung Esme laban dito sa dalawang hero ko kasi dami mo talagang shield na nakukuha eh. Busog na busog ka eh. Lipat na tayo sa play na to. Grabe, sobrang gandang mechanics yung pinakita ni RP dito. Ang utak-utak na, tignan nyo. Ayan o. Alam niyang uultihan siya ni JP. Kaya,
lumayo muna siya, tapos talon, naultihan siya ni JP, saka siya mag-ulti para di siya may stun kasi si Sinyu. Ayun o. That's the Tapos, this moment, alam na nila na 5 sa TLPH nandito sa top. Pero tignan nyo, dahil mahilig nga sa Brawl yung alter ego, kahit na alam nilang 5 yung nandito, isa, tapos may 2 parating, 3 lang sila, lalabanan nila yan kahit luging-lugi sila sa number, kahit na alam nilang ang layo ni Yasuke, oh. Ang layo pa din ng Lilia. Tignan nyo, magre-re-engage sila. shortcut dodge by RP. Such great mechanics you're seeing. Ayan, oh. Isipin mo, 2 versus 5 yan. Brawl kung brawl talaga eh. This player still get the tier 1 turret. Ayan, oh. Though, but Low na agad yung 2 nila, tapos yung 2 papunta pa lang. Yung isa sobrang layo pa, pero itutuloy lang nila yung clash. that combo from Sanji actually stunned so many. Sanford going in for the backlines, but so is Dino. RP Ang gulo tuloy nung naging formation nila. Imbis na dapat yung Esme guguluhin lang sa harap, tapos preheat yung mga kampi niya. Ang nangyari, dahil nag-engage sila nang hindi pa sila handa, puro low na sila. Kaya yung Esme, wala nang sense na guluhin niya yung likod. But so is Dino. Nandito na si RP Yasuke, pero going tignan nyo, down. ubos na yung kakampi niya. Now it's Hijumelec. Wala na din siya magagawa. Yasuke all alone together with Alec. Do they still want to fight this? It's Carl and Sanford, but without the blackjack. Patay na din yung they might Esme. just try- Tapos ayan, akala nila 2 versus 2. Eh, may ulti pa yung Luigi. But the other members of Liquid, they're gonna come and join. Now it might just be a wipeout. Diba? Sila mismo yung gumagawa ng problema nila eh. Team Sa Liquid totoo lang kung Philippines. medyo madisiplina lang ng konti yung laro ng alter ego, kaya-kaya nilang manalo dito eh. Kaso, pag may nakita silang isa, gusto nila, suntok agad sila eh. Pagtapos nito, makukuha na ng TLPH yung Lord, tapos tuloy-tuloy na yan hanggang matapos eh. Kaya, I think ko, yun na lang para sa laban na to. Pero, kung may iba pa kayong request, comment nyo na lang sa baba. Across from Be able to finish off the kill on Hijumelec.